Marina Aldo mga guys, it's me, Andrea, na taga-probinsya at Bicolana. Welcome sa aking mini vlog for the go! At yan na nga po ang aming munting tahanan. At pumunta nga po muna ako dito sa bahay ng mama ko kasi nga po magpapaalam ako na aalis muna ako at pupunta kami sa bahay ng aking biyanan. At ayun yung project sa school ng aking kapatid. Dahon ng papaya po iyan at dinikdik dyan para magmarka sa folder. At ito naman pong aking bunsong kapatid, kalabit ng kalabit sa akin at niyayaya nga po akong pumunta daw kami sa tambayan. At naglakad na nga po siya palabas ng aming bahay kasi nga po tambay na ang batang ito. Kanina pa daw po nag-aaya itong tumambay, sabi ni mama. Hindi niya mapagbigyan kasi nga po may ginagawa pa si mama. Bye! Sibot-sibot magsulot kinilas? Siyang kusa? Iyo. Sige na, bye-bye! At dahil nga po tinutopak na ang bata, sasamahan ko po muna siyang magtambay kahit ilang minuto lang. Ihahatid ko lang po sa tambayan at ibabalik ko rin naman kaagad. At baka kapag hindi pinagbigyan, ay magwala na naman ang batang ito. Nakasuot na nga ako dyan ng bag kasi nga po magpapaalam lang po talaga ako kay mama. Kaya lang, naglalambing itong batang ito, may pahalik-halik pang nalalaman para lang makapunta sa tambayan. At kaya naman, spoiled ni ate, sinamahan naman sa tambayan. At ayan na nga po, hinihila na nga po ako ni Aling Maliit para tumambay. Dahil maghapon po kasi nga sa bahay lang si Aling Maliit at ayan, na boring na, gusto nang tumambay. Hindi po talaga mabubuo ang araw nitong batang ito kapag hindi siya nakapunta ng tambayan at nakakita ng ibang bata na makakalaro niya. Tingnan nyo naman, may pakaway-kaway pa ng kamay sa pag-aaya para lang samahan siyang tumambay. Diba? Ang cute, nakakainis. At ayun na nga po, kinarga ko na nga po itong batang maliit na ito kasi tatambay tapos magpapakarga lang din naman pala papunta doon. Kaya ayan, kiss niya na lang daw si ate para pagbigyan ko na siyang samahan sa tambayan. Ang cute. Baby girl po itong aking kapatid guys ha. Baka malin lang kayo, kalbo lang po siya pero baby girl po talaga to. At ayun na nga po, habang naglalakad kami papunta sa tambayan, todo lambing itong aking kapatid at halikan ko daw po siya sa pisngi at ayan, tuwang-tuwa naman po ang bata. Fast forward, nadala ko na nga po sa tambayan itong Aling Maliit at ayun na nga po, nakikipaglaro pa nga po siya sa akin ng habul-habulan. At dahil wala pong ibang batang nakatambay dito at ayun na nga po, dumating na din itong si kuya niya at nakipaghabulan na nga po. Sila na lang po ang naglaro at may dumating pa rin pong isang bata at maglalaro daw po sila ng habul-habulan. At nagsasayo-sayo din itong aking kapatid dahil tuwang-tuwa dahil may nakita na naman siyang ibang bata. Konting minuto nga lang po ang paglalaro nitong aking kapatid dito sa tambayan at ayun nga po, tuwang-tuwa siya sa kanyang kalaro at umuwi na rin po kami pagkatapos dahil hapon na at alas 5 na po ito ng hapon. At tuwang-tuwa na po ang Aling Maliit, hindi na po siya o wala na po siyang sumpong kasi nga po napagbigyan ng kanyang gusto at tinanggal niya na nga po yung tsinelas niya at pinapakita niya pa po sa video yung kanyang tsinelas. Habang karga-karga siya ng kanyang kuya. At pagkatapos ko nga pong maihatid pa uwi yung aking kapatid, ay ako naman yung umalis sa amin. Ayan, for the lakad-lakad lang ang person, for the go. Siguro mga 5 to 8 minutes yung lalakarin ko papunta doon sa Mayriles, galing sa aming bahay. At dahil nga po nainip na ako kakaantay ng masasakyan, ay naglakad na nga lang po ako papunta doon sa kalsada kung saan ako susunduin ng aking partner na nakamotor. Mga 10 to 15 minutes nga po pala yung aking nilakad dyan, ganun kalayo. But imbis na mainis dahil walang dumadaan na pwedeng masakyan, in-enjoy ko na lamang po ang aking paglalakad yan kasi napakaganda ng view dito sa may palayan. At habang nga po ay naglalakad ako dyan, napadaan ako dito sa may tulay. Natakot po talaga ako ditong dumaan mag-isa pero no choice, kailangan kong dumaan kasi wala talaga akong kasama o makakapitan. Kaya sobrang dahan-dahan at ingat na ingat po talaga ako sa paghakbang kasi baka mahulog ako at nahihilo po din po talaga ako kasi medyo mataas yung o malalim yung babagsakan ko. Look at that view mga guys, super ganda at super wala nang stress kapag tinitingnan. Ang ganda niya talaga mga guys, walang biro. Kaya worth it naman talaga yung aking paglalakad. At yun na nga po, after 15 minutes, ilang hakbang na lamang ay makakarating na ako sa aking
pupuntahan na kalsada at saka naman may dumaan na masasakayan o diba? Shala, ang bongga, nakakainis, ang sarap tirisin. At yun na nga po, pagkarating ko nga po dito sa kalsada, andito na po yung aking sundo at tinatanong niya ako kung bakit daw ang tagal kong dumating at sinabi ko na nga po yung dahilan. At sa kanya nga po ako nagreklamo na kung saka malapit na saka naman may dumaan na pwedeng masakyan. At sabi ba naman po sa akin ay sumakay daw po ako ulit para mawala yung inis ko. Ay, nakaka-bad trip, diba? Kaya yan, umangkas na nga po ako dito sa motor at todo kapit po talaga ako sa kanya kapag umaangkas ako sa motor kasi nga po baka mahulog ako. Feeling ko talaga malalaglag ako sa tuwing nakasakay ako sa motor kaya nakayakap talaga ako sa kanya sa tuwing aangkas ako sa kanyang motor. At kapag nararamdaman ko na pong sobra na ang bilis niya sa pagpapatakbo ng kanyang motor, ay kinukurot ko po talaga siya para bagalan niya ang kanyang pagmamaneho ng motor. Kasi nga po, makakarating din naman kami sa aming pupuntahan ng dahan-dahan lang. Nakabahan po kasi ako baka sa sobrang bilis namin ay sa langit yung aming diretso. Ha, cherish, joke lang po, wag naman po sana. At yan lamang po for today's mini vlog. Sa susunod ulit, maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye-bye! Mwah!